Morning guys. Di-off natin ngayon. Gagawa tayo ng sasakyan. Magme-mekaniko tayo ngayon. Sabi tayo guys. Gugulong tayo sa grasa. Tingnan na bago natin gawin yung taxi natin. Yung motor ko dito is nawala ng preno. Tingnan natin yung fluid niya kung meron pa. Tingnan daw, sumimblang yung anak ko, walang preno. Ayan guys, oh. Wala palang fluid, kaya pala alam mo naman yung mga bata, walang alam sa paggawa. Kaya pati ito gagawin natin ngayon. So, ito muna gagawin natin kasi ito ang siservisin natin pag bumili tayo ng pyesa. Okay. Kaya mamaya boss, bili tayo ng fluid, wala tayong fluid eh. Ito yung yung Raider Gen 1, yung unang labas ng Raider. Pinampang karera dati to eh. Maganda na yung malunggay ko guys, oh. Mga pang-vitamins ba? Mga tinanim kong halaman, no? Guys. Okay guys, mamaya bili tayo ng piyesa. Kabili na tayo ng guys, ng fluid. So, lagyan na natin. Alright. Kailangan siguro guys may bleed karoon ng hangin.
matagas guys. Ayan o. Matagas. Ayan o, matagas. Okay guys, mamaya ayusin ko muna. So guys, natanggal ko na yung lagay ng fluid. So ito yung ano, yung may tagas dito sa may piston, yung nagpopos. Ayan po, ayan o. Ayan po, may gasket po yan, may o-ring po yan. Diyan siya tumatagas. So yan ang bibili natin guys. Ayan, para wala yung tagas. Ayan guys, binaklas ko na para pagdating doon sa bilihan, papakabit ko na. Masilang kasi kabit ito. Okay guys, mamaya tatanggalin ko na rin yung engine support dito. So pagsasabayan ko na lang silang ibili. Dito suso tayo. Yeah. So ito guys, engine support nya. Ayan siya. Ayan ang engine support nya. Ayan, guys, so mahirap tanggalin yan. Ayan. Ayan. Kaya gugurong tayo sa grasa mamaya. May tagas. So naayos ko ito kasi uwi ako sa Bicol ng Lunes. Okay. Okay guys, mamaya tanggalin lang. Mamaya ulit. So guys, tanggal ko na. Pero hindi siya sira. Buo pa siya. Pero makalampag siya. Sayang yung pagod ko. Buo pa pala. Okay guys, mamaya tingnan natin lahat kung anong pasira. So bili na tayo guys ng gamit. Ito gamitin natin sakyan ng anak ko. Hindi tayo magamit yung motor at saka nakahang. Alright guys, bili na tayo. Pinakita yung paggawa ko pero nagawa ko na siya. Pinalitan ko siya ito. Pinalitan ko siya ng bago kasi hindi nakakabili ng hindi assemble nito. Bago yan. So pati yung taxi yari na rin. Hindi na ako nakapag-video. So yari na rin mga boss. Ayan, wala na yung mga kalang kanina. So kaya nga dito na lang boss ang video ko ha. Siya na, puro ako graso. Puro graso. Magapon akong gumawa. Okay boss, salamat sa panonood. Thank you.